Praise God. Indeed, we preach Christ. That is the message. That is the heartbeat of the Osana Bible Baptist Church and Ministries. It's all about Jesus Christ and the gospel of Christ. May we all stand together at buksan natin ang ating mga Biblia. Basahin po natin 1 Corinthians chapter number 15. 1 Corinthians chapter 15. And we shall be reading from verses number 1 to 10. 1 Corinthians chapter 15, 1 to 10. At basahin natin ito ng sabay-sabay. Starting in verse number 1. Now, moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also ye have received, and wherein ye stand, by which also ye are saved, if ye keep in memory what I preached unto you, unless ye have believed in vain. For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the Scriptures, and that he was seen of Cephas, then of the 12. After that, he was seen of above 500 brethren at once, of whom the greater part remain unto this present, but some are fallen asleep. After that, he was seen of James, then of all the apostles. And last of all, he was seen of me also, as of one born out of due time. For I am the least of the apostles, that am not meet to be called an apostle, because I persecuted the church of God. But by the grace of God, I am what I am. And his grace, which was bestowed upon me, was not in vain. But I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God, which was with me. Shall we pray? Father, thank you for your love, for reaching down to us through your Son, Jesus Christ. Thank you. What a blessing, Lord, na sariwain that more than 2,000 years ago, our Savior and our Lord died on that rugged tree on the cross of Calvary. And that brought payment. He paid for our sins. At kami po ay sumampalataya sa Kanya. At kami po ay tumanggap ng kaligtasan. I pray that today, you will be truly honored and glorified. Your people are around the places, Lord, watching in their homes. Yung iba ay nasa mga sanctuaries na po namin. At kami po ay nagkakaisa ng puso ngayon. We stand as your people for His name. We stand as believers of the Lord Jesus Christ. We stand as the Osana Bible Baptist Church with the passion and heartbeat to preach the gospel of Christ. Pagpalain po ninyo ang buong araw na ito. In Christ's name we pray. Amen. Remain standing. Let's sing that song, Saved, Saved. Tayo po ay ligtas na. Amen. If you are not yet saved today, I pray that you will be saved today. Save, save. Ready? I found a friend who is all to me. His love is ever true. I love to tell how He lifted me and what His grace can do for you. Saved by His power divine, saved to new life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. Second verse. He saves me from every sin and harm, secures my soul each day. I'm leaning strong on His mighty arm. I know He'll guide me all the
divine, sing to new life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. Amen. When poor and needy and all alone, in love He said to me, come unto me, and I lead you home to live with me eternally. Saved by His power, come on! Saved to the life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. All of God's people say, Amen. Yan po ang ating katayuan. We are saved. We are washed by the blood of Jesus Christ. We are a blood-washed people. That's what we are, okay? Blessed assurance, Jesus is mine. That's our next song. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my side. Angels descending, ring from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior, I'm happy and blessed. Watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His. On the chorus! This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Wala pong tigil ang pagbibigay ng kwento at balita ng mga newscasters. Tayo po ay newscasters ng Panginoon. At kaya naman hindi po dapat tayo tumigil na ibalita at ipahayag ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Regardless of the circumstances and regardless of the fear of the future, we will continue to preach the gospel of Jesus Christ. We talk about the love of God, my Savior's love. Awitin po natin ito, my Savior's love. First verse. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how He could love a sinner condemned unclean. How marvelous, how wonderful, my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. For me it was in the garden, He prayed not my will but thine. He had no tears for His own,
but sweat drops of blood for mine. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love. Third verse. He took my sins and my sorrows, He made them His very own. He bore the burden to Calvary and suffered and died alone. Everybody! How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Pwede na po tayong maupo. Magandang umaga muli, mga kapatid. Binabati natin lahat ang ating mga kapatiran ngayon na mga members ng Hosanna Bible Baptist Church. Una ay batiin natin ang ating mga kapatid, kapanampalataya. Amen. Mahirap yung Tagalog, no? Nakakabulol. Oo. Ayan. Ng ating mga kapwa, mananampalataya at manggagawa ng Ebanghelyo. Diyan sa Hosanna Bible Baptist Church ng Lawag. Magandang umaga. Oo. Ang ating pong mga members ng HBBC Lawag, may mga taga San Nicolas po yan, may mga taga Vintar, may mga taga Bacara po yan, may mga taga Lawag siyempre, at siyempre yung ating mga kapatid na nandun sa US ngayon na members ng HBBC Lawag. Magandang umaga po sa inyo. And of course, batiin natin ang lahat ng ating mga kapatiran dito sa HBBC Bacara. Good morning, brethren. Good morning, good morning. Okay. Good morning sa lahat ng ating mga men, mga ushers. Excited na tayo. Next Sunday, by God's grace, nandito na tayo. Good morning sa ating mga choir members, sa ating choral. Good morning sa ating mga orchestra players. Sa lahat-lahat tayo, good morning mga kapatid. Okay? At siyempre, good morning din sa ating mga kapatid dyan sa Pasukin, HBBC Pasukin. Nandyan ang ating masipag na assistant pastor, si Pastor Bear at ang kanyang pamilya. Yung iba ay nandyan na sa loob. No po? Yung iba ay nag-attend na dun sa ating sanctuary ngayong umaga. So praise God for that. Batiin na rin natin ang mga members dyan sa Claveria. Good morning! Okay. Ayan, medyo maluwang-luwang at nandyan na po sa ating kapilya ang ating mga members. Okay? So i-text nyo ilan kayo dyan, ha? I-message nyo na lang, personal message kung ilan kayong naandyan ngayon. Alright? So Pastor Dennis, good morning. Lahat ng ating mga men dyan, mga families, good morning sa inyo dyan. Okay? At good morning din, good afternoon na pala. Sa ating mga members dyan sa HBBC Hawaii. Magandang hapon. Okay? Ngayon ay Sabado ng hapon po, 3:30 ng hapon sa HBBC Hawaii. Okay? So, salamat po sa inyo dyan. Alright? At siyempre, lahat ng ating mga HBBC members, saan man kayo naroon, mga kapatid, binabati namin kayo sa La Union, Baguio, Manila, saan pa? Sa US, sa Hawaii, mainland USA, sa Italy, sa Norway, Australia, okay, Hong Kong, sa Canada, alright, at saan pa? Sa Middle East, okay, South Korea. Magandang umaga, brethren. Good morning po sa inyo dyan. Welcome sa atin pong pananambahan ngayong umaga. Kami po ay nagagalak, natutuwa na makita ang inyong mga pictures at nakabihis po tayo ngayon. Siyempre, amen. Yan po ay testimony natin sa ating mga anak at testimony natin sa ating mga kapitbahay. Sabi nilang ganyan, saan kayo pupunta itong mga to nakabihis? Pupunta kayo sila sa church nila. Di ba? So, hindi man tayo narito lahat in person, pero nakakaisa po tayo sa spirit at purihin ng Panginoon. At inaanyayahan kong lahat na mag-comment lang kayo ng mag-comment dyan. Just be generous. Huwag lang po kayo nakikinig. Kung kayo po ay nabibless sa ating preaching, maglagay lang kayo dyan. Amen, Pastor. Nandito kami, Pastor. Preach on, Pastor. Praise God, Pastor. Yan. Ilagay niyo po. Hindi baling humigit sa 1,000 ang comment sa ating pong live stream ngayong umaga. Ano po? So, sige po, maglagay lang po tayo dyan ng maglagay ng ating mga comments. I-tag natin
ang ating mga kaibigan upang sila ay ma-notify at makapakinig, makatune in sa ating pong gawain sa araw na ito. Amen? So once again, magandang araw sa inyong lahat. Nandito pong aking pamilya. Nandito rin ang ating mahal na patriarch, si Pastor John, ang ating mga members, sila Tita Beng, nandito na. Hindi na nila nahintay ang June 7. Nandito sila, si Brother Jacobo, family, nandito sila. At siyempre yung ating mga workers at staff, magandang araw sa ating lahat. Amen? Oo, yan. Okay, so to God be the glory. I am excited and I'm very prayerful. Sana po ay hindi na bawiin. Hindi na po bawiin. Kasi nung una ay sinabing pwede na, pero binawi. Pero sana po, within this week, wag nang babawiin. At sana ay maging maayos, makontrol, upang sa linggo po. In fact, sa Wednesday, makikita na tayo mga kapatid. Wednesday night. Yan po ang kauna-unahang prayer meeting in person na ating gagawin mula nung tayo ay na-lockdown. Alright? Bukas ng gabi, June 1 po bukas ng gabi, meron na po tayong men's prayer meeting. So inaanyayahan ko ang ating mga men, okay, na dumalo sa ating men's prayer meeting. Tayo po ay mananalangin at siyempre tayo po ay mag-fellowship, okay? So praise God for that. I am excited. Are you excited, brethren? Ilagay nyo nga dyan sa comment, excited kami. Yeah, ilagay nyo dyan, excited kami. Ilagay nyo po yan sa ating mga comment. Amen? Hayaan natin ng lahat ng makakita ng ating live stream, buhay na buhay ang ating pong serbisyo. Dahil makita nila na very responsive ang mga members ng HBBC. Amen? Ngayon po, awitin natin ang ating welcome song, Nagagalak Ako. Ready, everybody? Naragsak ka kita, nadimar ay ka, ikay panagdaya, ken ni Jesu Kristo, di dawat kura po, para burnaken ka, ken mariknam kuma, di ayat di ama, angka at pangagwa, inka tumaglaan, ipukaw mo't amen, makipagkarara, di sagot tiya po, ketal nagkararwan, ipek sa tayong aro, agyaman. One more time! Naragsak ka kita, nadimar ay ka, itkay panagdayaw, ken ni Jesu Kristo, di dawat ko na po, para burnaken ka, ken mariknam kuma, di ayat di yaman, angka at pangadwa, inka kumabla, ipukaw mo't amen, makipagkarara, di sagot ti apo, ketal nagkararwa, ipek sa tayong aron, agyaman ka mapo, ipek sa tayong aron, agyaman ka mapo, ipek sa tayong aron, agyaman ka mapo. Thank you. You may now be seated. Praise the Lord, praise the Lord. Last Sunday, sa kabila po na mahirap ang ating pong kalagayan at naipapahayag pa rin ang salita ng Panginoon. But glory to God, meron po tayong 3 professions of faith. Tatlo po ang nag-profess sa ating Panginoon nung Sunday. Amen? We have Mr. Balwalwa, Warly Viray, and Agnes Agkawili. Thank you so much, madaydayaw iti Apo, sapagkat sila po ay nakinig ng Ebanghelyo at tumanggap sa ating Panginoon bilang kanilang sariling tagapagligtas. To God be the glory for that. Okay? So, abangan natin mga kapatid ang mga announcements sa ating mga chat group. We will be updated and instructed and fully guided kung paano natin gagawin ang ating magiging mga services, meetings, at assembly sa mga susunod na araw. Amen? Alright, so to God be the glory. Excited na kayo sa preaching? Amen? Are you excited with the preaching of God's Word? Ngayong araw na ito ay ilo-launch natin ang isang gospel presentation, isang video, 15 minutes, around 15 minutes,
na akin pong ginawa nung Friday afternoon. Nag-record po kami at pagkatapos ng aking preaching ay i-play natin yan at hindi lang natin mapanood. Pero ito po ang aking challenge sa ating lahat, mga HBBC members. I-share natin ito kaagad. Okay? Ang video, the video will be uploaded while i-play natin mamaya yung video, it will be uploaded in another na uploaded video dyan sa Hosanna Bible Baptist Church page. And we are looking forward that just today, ngayong umagang ito, sana po 200 kaagad to start with. 200 kaagad ang magsishare ng ating pong gospel video. It's a 15-minute video. So you upload it, and maybe you can do live watch party on it, and you can share it sa ating pong mga messenger, sa ating pong mga relatives at mga kaibigan. Okay? So praise God for that. Before we hear the special number today, awitin po natin, Only a Sinner. Let's sing that song, Only a Sinner. Not have I gotten but what I received. Grace hath bestowed it since I have believed. Boasting excluded, pride I embrace. I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Amen. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Once I was foolish and sin in my heart, causing my footsteps from God to depart. Jesus has found me, happy my case. I know I'm a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by, amen, the verse. Tears unavailing, no melted it high. Mercy had saved me, or else I must die. Had alarmed me, fearing God's praise, but now I'm a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Last verse. Suffer a sinner whose heart overflows. Amen. Loving his Savior to tell what he knows. Once more to tell it, would I embrace. I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Praise the Lord. That's what we are, HBBC. We are sinners saved by grace. To God be the glory. Ngayon po ay pakikinggan natin ang special number na ibabahagi sa atin ng ating mga kapatiran sa pananampalataya ng HBBC Hawaii. You may be seated. And sparkling stars upon a midnight summer sky, the majesty and wonders of the ocean's endless tide, and the more I see, the more I can't explain
How the one who set the world in place could even know my name, and I'm amazed. I'm so amazed. How great you are, how small I am, how awesome is your mighty hand, and I am captured by the wonder of it all. And I will offer all my praise with all my heart for all my days. How great you are. How great you are. How great you A million snowflakes gently fall, yet no two are the same. For colors fill the canvas of the seasons as they change. And everywhere I look, I see your hand. Why you would love someone like me, I'll never understand. And I'm amazed, I'm so amazed. How great you are, how small I am, how awesome is your mighty hand. And I am captured by the wonder of it all. And I will offer all my praise with all my heart for all my days. How great you are. How great you How are. great you are. How great you are, how small I am, how awesome is your mighty hand. And I am captured by the wonder of it all. And I will offer all my praise with all my heart for all my days. How great you are. How great you How are. great you are. How great you are. How great you are. How great you are. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. To God be the glory. Maraming salamat, Brother MM and Sister Shelly. Sila po ay mag-asawa, newlywed. Ano po, at sila ay members ng ating pong gawain dyan sa Hosanna Bible Baptist Church of Waipaho. That's a wonderful, wonderful singing. And to God be the glory for your heart. Continue to serve God. Continue to preach the gospel. And continue to live for the Lord Jesus Christ. Well, bilang mga mananampalataya ng ating Panginoon, ang ating katayuan as believers of the Lord Jesus Christ is not just one aspect of your life. Yung bang sasabihin natin na ako ay tatay, ako ay nagtatrabaho, ako ay may negosyo, ako ay asawa, at ako ay isang believer. Hindi po ganon. We don't stand on the point na yung bang sasabihin mo, I'm a father, I'm a businessman, I work in the government, and I'm a husband, and I am a believer. Hindi po yung pagiging believer ay isa sa mga ginaganap natin sa buhay. The truth of the matter is, if you are a believer of Jesus Christ, tayo bilang mga mananampalataya ng Panginoon, that's all that we are. Yun na tayo. Ano po? This is the status that affect every detail, every facet, and every aspect of our life. Ito yung lahat ng ating papel. Ano po? Lahat ng ating papel sa buhay, yung pagiging believer natin ang nakikita. Naintindihan po ninyo? So kung ikaw ay tatay, ikaw ay nanay, ikaw ay estudyante, ikaw ay nagtatrabaho, hindi mo sasabihin na, alam mo, ako ay tatay, asawa, nagtatrabaho, at believer pa ako. Hindi po ganon. Kundi,
bilang isang believer, sa katayuan mo bilang tatay, nakikita yung pagiging believer mo. Bilang nanay, sa katayuan mo bilang nanay, nakikita yung pagiging believer natin. Bilang estudyante, nakikita yung katayuan natin, yung ating kung sino tayo as a believer. Meron tayong laging sinasabi, you are not a student who happen to be a believer, but you are a believer who happen to be a student. So may I remind our brethren of the Hosanna Bible Baptist Church that to be a believer is not only one ingredient of the many things in your life. No, that is the very substance of what you are. That is our very essence. So that gaganapin ko man ng papel bilang tatay, bilang nanay, bilang anak, bilang manggagawa, lahat ng ito ang dapat makita sa akin ay kung sino ako bilang isang mananampalataya ng ating Panginoon. So that sa ating pagharap, as we face our problems, nakikitang believer po tayo sa ating paghandle sa ating mga problema, sa ating mga posisyon, papel sa buhay. Nakikita po yung ating kilos bilang mananampalataya, bilang believer sa ating mga posisyon, sa ating mga plano sa buhay. Nakikita po yung essence na kaya siya ganon. Kaya ganon ang plano niya. Kaya ganon ang priority niya. Dahil siya ay isang mananampalataya ng Panginoon. Kaya ang aking tanong sa atin ngayong umaga, mga kaibigan, mga kapatid, in our plans, the way we handle our problems, in our position, nakikita ba ang Panginoon sa atin? Nakikita po ba yung kung sino tayo sa mundong ito? That we are believers of the Lord Jesus Christ. The Lord does not want that we only confess Him with our mouth, but we deny Him with our lives. Ayaw po yan ng ating Panginoon. So yung ating relasyon kay Kristo bilang mga mananampalatayanan ng ating Panginoon Kristo encompasses everything in our lives. Ito po yung dapat na nananaig sa ating buhay. Babasahin ko po ngayon ang Philippians chapter 1, verse number 27 down to verse number 30. Philippians chapter number 1, verses number 27 to 30. The Bible says, "Only let your conversation be as it becometh the gospel of Christ, that whether I come and see you, or else be absent, I may hear of your affairs, that ye stand fast in one spirit, with one mind, striving together for the faith of the gospel, and in nothing terrified by your adversaries, which is to them an evident token of perdition, but to you of salvation, and that of God." Tayo po ay manalangin. Let's go to God in prayer. Dakilang Diyos, tulungan po ninyo ang inyong lingkod. Tulungan nyo rin po ang lahat ng mga members ng Hosanna Bible Baptist Church family. Lahat po ng mga pastors and preachers, Panginoon, upang sa pagpapahayag ng inyong salita ngayon, ay maipaalala muli sa amin kung sino kami sa mundong ito, na bilang mga mananampalataya ay dapat makita ito sa aming paghandle ng aming araw-araw na buhay. Makita ang pagiging mananampalataya namin sa aming mga plano, sa aming mga priorities, sa pananalita, sa pananamit, at sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Makita ng mundo na kami po ay believers of the Lord Jesus Christ. I pray that you will bless our lesson in Jesus' name. Amen. Meron po tayong series of lesson na pinamagatang Continue. At natakel na natin yung continue in the work of the Lord. Nakita natin yung continue in prayer. Ngayon po, ang aking ibabahagi sa inyo, continue in the faith of the gospel. Continue in the faith of the gospel. Nais kong basahin muli yung verse. Nandito na po sa ating whiteboard. Magtuturo ako sa inyo na meron po akong whiteboard dito. Basahin natin lahat. Ready? Read. "Only let your conversation be as it becometh the gospel of Christ, that whether I come and see you, or else be absent, I may hear of your affairs, that ye stand fast in one spirit, with one mind,
striving together for the faith of the gospel, and in nothing terrified by your adversaries, which is to them an evident token of perdition, but to you of salvation, and that of God. Ano po ang ibig sabihin ng conversation? Okay? Ngayon, sa ating dictionary, pagka sinabi nating conversation, parang pag-uusap, hindi po ba? Yung ba yung immediate na ating mauunawaan, yung may kausap ako I am engaged into a conversation. Pero po, ang pagkagamit ng salitang conversation sa verse na ito, it means manner of life. Yan po ang ibig sabihin. Manner of life. Ano po ang ibig sabihin ng manner of life? Ito po ay conduct. Nagpapakita po, ipinapakita po nito yung ating kilos. Ano ang kilos natin? Yung ating asal. Yung ating pong pag-uugali. Yan po ang ibig sabihin ng conversation. Ang sinasabi ng Biblia sa atin, bilang mga mananampalataya, dapat po yung ating kilos, yung ating asal, yung ating pag-uugali, ay nakakatulong po, ipinapakita natin kung ano tayo na bilang mananampalataya, yung ebanghelyo ng ating Panginoon. So yun ang ibig sabihin ng conversation, manner of life. Conduct, kilos, asal, pag-uugali, yung ating pananalita, yung ating pananamit, lahat pong aspeto ng ating buhay. Kaya kung ikaw ay totoong mananampalataya, hindi mo kukwestiyonin ang salita ng Diyos. Susunod ka sa salita ng Diyos sapagkat ito ang panuntunan mo bilang anak ng Diyos, mamuhay ka sang-ayon sa panuntunan ng Biblia sapagkat binibigyan po natin ng halaga ang ebanghelyo ng Panginoon sa ating buhay. And then, nais ko pong i-highlight natin yung salitang, be as it becometh. Okay? Ano po ang ibig sabihin nitong salitang becometh? Ano po? Now, pag sinabi nating becometh, ganito po ang ibig sabihin. Kasabi niya, dapat ang kilos nyo, ang asal ninyo, ang inyong pag-uugali, ay becometh, sang-ayon, sabi niya, hindi po nakakasira sa alin? The gospel of Christ. Mamaya titignan po natin yan. So, ibig sabihin po, hina-highlight din dito yung gospel. Okay? Kung bakit ka believer ngayon, dahil sa gospel. Kung bakit po may HBBC, dahil sa gospel. Kung bakit ang HBBC ay nagpapatuloy sa gawain dahil po sa gospel. So bilang believer, bilang members ng HBBC, ang ating pong bigyang halaga, ang buhay po natin ay buhay tungkol sa ebanghelyo ng ating Panginoon. At ang sinasabi ng Bible, dapat ang ating kilos, ang ating asal, ang ating pag-uugali, nakakapagbigay po ng palamuti, nagpapaganda sa ebanghelyo. Hindi po yung pag nakita yung buhay natin, pag nakita yung ating asal, pag nakita yung ating kilos, tapos ipapahayag mo yung gospel, sasabihin nilang ganyan. Ganyan ba ang Kristiyano? Ganyan ba ang Baptist? Ganyan ba ang believer? Ganyan ba ang nagba-Bible? Yun po yung tinutumbok ng Bible. Yun po yung sinasabi ng Panginoon sa atin. So anong ibig sabihin ng becometh? Ito po yan. This is a manner of life. Ito po ay isang asal, kilos at pag-uugali ng buhay na nagpapakita at nagpapahayag. That shows the worth. Anong ibig sabihin ng worth? Halaga, kabuluhan, at kahalagahan. That shows the worth and value of the gospel. Alam niyo po, bawat institusyon, mayroong mga values po sila. Bawat tao, meron siyang value, meron siyang pinapahalagahan, meron siyang mga asal, mga kapatid. At bilang mga mananampalataya, bilang Hosanna Bible Baptist Church, sinasabi ng Bible sa atin na yung ating pong conduct ay dapat nagpapakita, ipinapakita natin sa tao, sa ating pamilya, sa ating mga relatives, ang kahalagahan ng ebanghelyo ng Panginoon. Na hindi lang po nating sinasabi na mahalaga ang ebanghelyo ng Panginoon, pero ipinapakita natin sa ating kilos, sa ating asal, sa ating pag-uugali, na makikita ng tao na mahalaga ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Yan pong ibig sabihin, let your conversation be as it becometh the gospel of Christ. Halimbawa po sa Matthew chapter 10.
Matthew chapter 10, verse number 37. Ang sabi po dito, "He that loveth father or mother more than me is not worthy of me." Nagamit po yung salitang worthy. Worth, halaga, value. "And he that loveth son or daughter more than me is not worthy of me." Anong ibig sabihin ng Panginoon? This means that we consider Jesus of greater worth than your father. Mas mahalaga ang Panginoon kaysa ang tatay. Mas mahalaga ang Panginoong Jesus kaysa ang nanay. Mas mahalaga ang Panginoong Jesus kaysa yung ating anak na lalaki o anak na babae. Hindi ibig sabihin na hindi mahalaga ang tatay. It does not mean that the father is not valuable or the mother is not valuable. But it simply means that we value Jesus above our parents. We value Jesus above our children. Ganun po kahalaga ang Panginoon. Hindi yung wala akong pakialam kahit mag-backslide ako, basta mahalaga ang pamilya ko. Hindi po ganon. Mahalaga ang pamilya. Ano po? Pero ang sinasabi ng Panginoon, mas mahalaga dapat ang Panginoon sa buhay natin kaysa anumang any horizontal relationship. Our vertical relationship with Jesus Christ is more valuable, more important than any other horizontal relationship in our lives. So, yun po yung pagkagamit ng salitang worth, value, halaga. Marami pong mahalagang bagay sa ating buhay. Our problems, our worries, di ba? Our needs. Lahat po yan, mahalaga at mahalaga po sa Panginoon yan. Kaya nga po, sabi niya, casting all your cares sapagkat nagmamalasakit siya po sa atin Pinapahalagahan po niya tayo. Kaya pagdating po sa mga inaalala natin sa buhay, sa mga inaalintana natin sa buhay, ilapit po natin yan sa Diyos sapagkat pinapahalagahan niya tayo. Pero sa kabilang banda, sabi ng Diyos, nais ko na kayong mga anak ko, sabi ng Diyos, pahalagahan niyo ang gospel. Pahalagahan niyo ang gawain ng pagpapahayag ng ebanghelyo. Parang sinasabi ng Diyos, okay, ganito ang deal anak, this is the deal. Okay, problem mo, problem ko rin yan. Needs mo, concern ko rin yan. Plano mo, concern ko rin yan, sabi ng Diyos. Okay? Lahat ng mga problema mo, concern ko yan. Okay? Lumapit ka lang sa akin. Tutulungan kita. Cast your cares upon me. Sabihin mo lahat yan sa akin. Pero ito lang ang pakiusap ko sa iyo, anak, sabi ng Diyos. Pahalagahan mo ang gospel. Pagkaingatan mo ang buhay mo. Huwag mong sirain ang testimony ng ebanghelyo sapagkat yan ang napakahalaga na ipinagkaloob ko sa iyo. Parang mutual po Di po ba? Hindi lang po tayong tumatanggap ng blessing sa Diyos. Hindi lang po tayong tumatanggap ng care galing sa Panginoon. Tayo rin po pahalagahan natin ang mahalaga sa ating Panginoon. So, what God is telling us in this verse is that we show by our life. Ipakita natin sa ating mga buhay, mga kapatid, that the gospel is worth more to us than everything else in this world. Opo, yan ang ibig sabihin yan. Amen? Na, alam nyo kasi mga kapatid, ang mga hindi pa saved, sila po ay hindi pa citizens ng heaven. Ano po? Hindi pa sila mamamayan ng langit. They are not yet saved. They are not yet citizens of heaven. Ang mahalaga lang sa kanila, yung mga bagay sa mundong ito. That's all that matters to them. Pero sa ating mga citizens ng langit, sabi nga ng Philippians 3:20, that our conversation is in heaven, meaning, we are citizens of heaven. Ang mahalaga po sa atin ay ang ebanghelyo ng ating Panginoon. It also means that whatever we are, whatever the Lord has given to us, anuman kung sino tayo ngayon, anuman ang ipinagkaloob ng Diyos sa atin, ano pong gagawin natin dyan? Di po ba? Anong gagawin mo sa binigay ng Panginoon sa'yo? Position, resources, influence, gadget. Di ba? Anong gagawin po natin dyan? Ang gagawin po natin dyan, we devote and dedicate what we are and what we have for the gospel of the Lord Jesus Christ. Upang maipahayag ito, upang maipakita natin sa mga tao ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Si Brother Carlo nandito. Kagabi ay nag-message siya. Kagabi. Saan ba natin pwedeng ilagay ito?
Okay? At sabi niyang ganyan, kasi pinipilit siya sa eskwelahan di ba? Na mag-join doon sa sayaw, sumayaw. Siyempre tayo bilang mga Baptist, we don't dance. Okay? So ngayon, nag-message siya doon sa teacher niya at sinabi niya, Sir, sabi niya ganyan, hindi po ako pwede dahil naninindigan kami bilang Baptist na hindi po kami nagjo-join sa ganyang mga activities. At sabi niya ganyan, Sir, sabi niya, pagsisisihan ko ito ng buong buhay pag ginawa ko ito. Alam niyo, yung opportunity na ma-challenge yung faith mo, yung paninindigan mo, sometimes mga kapatid, minsan lang yan hindi yan lagi. Pero when you stand for your faith, you will be happy for the rest of your life na you were not ashamed of the Lord Jesus Christ. Pero pag kinompromiso mo yung pananampalataya mo, there may be reasons why, discouraged tayo, down tayo, spiritually down tayo. Pero the moment na kinompromiso natin yung ating testimony, yung ating pananampalataya, lifetime natin pagsisisihan din po yan. Kaya sabi niya, Sir, lifetime kong pagsisisihan ito, hindi talaga pwede. So nagbigay ngayon ng option yung kanyang teacher. At salamat, ganyan-ganyan lang si Brother Carlo, pero binibigyan po niyang halaga ng Ebanghelyo ng Panginoon. At alam niyo po, kung sino po ang mga anak ng Diyos na nagpapahalaga sa Ebanghelyo ng Panginoon, yan po ang may malaking kalalagyan sa ministry. Yan po ang may malaking magandang kalalagyan sa gawain ng Panginoon. Dahil alam nilang pahalagahan ang mahalaga sa Diyos. Alam nilang itaguyod at alam nilang itaas kung ano ang mahalaga sa ating Panginoon. So mga kapatid, let us continue in the faith. So next, ano tong gospel? Okay? Ano tong gospel? Tignan po natin sa Ephesians chapter 1, verse number 13. Ephesians chapter number 1, verse number 13. Ganito po ang sabi ng Bible. In whom ye also trusted. Nagtiwala tayo sa Kanya. Sino po? Kay Kristo. After that ye heard the word of truth. Pagkatapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan. Hindi po lahat ng mga balita good. At hindi po lahat ng mga balita truth. Naulit ko po. Hindi lahat ng mga balita maganda at mabuti. At hindi lahat ng mga balita makatotohanan. Pero alam niyo po, ang Ebanghelyo ay balitang maganda at balita ng katotohanan. Sabi ng Bible, word of truth. Ano tong word of truth? The gospel of your salvation. Ito po ay balita patungkol sa kaligtasan ng tao. This is the good news about the salvation of our souls, in whom also after that ye believe, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Yan po ang pinakahangad ng lahat ng tao na maligtas. Na pag siya ay namatay, sa langit pupunta. Kasi kung hindi mo iniisip ang eternity at iniisip lang natin yung pangkasalukuyan, mahalaga lang worldly things, sinasabi ko, kaibigan, kapatid, wala kang madadala pag namatay ka. What shall it profit a man if he gain the whole world but lose his own soul? Mas mahalaga po yung kaligtasan ng ating kaluluwa. At bilang HBBC na tayo ligtas na, yan po ang ating passion na ibahagi ang Ebanghelyo sa mga kaluluwang hindi pa naligtas. Kaya etong Gospel of Salvation, ano ito? Ito po yan. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15, verses 1 to 4. Ito po yan So isulat ko lang dito, Ephesians 1:13. 1 Corinthians 15, 1 to 4. Okay? So yan po yan. In 1 Corinthians 15, the Bible says, moreover, brethren, I declare unto you the gospel. Ipapahayag ko sa inyong ebanghelyo na aking ipinangaral sa inyo, which also ye have received, and wherein ye stand. Ito po ang pinaninindigan ng HBBC, by which also ye are saved, if ye keep in memory what I preached unto you, unless ye have believed in vain. For I delivered unto you first of all that which I also received. Sabi niya, tinanggap ko rin to How that Christ died for our sins. Yan po, yung unang elemento ng Ebanghelyo. Balita tungkol sa pagkamatay ni Kristo. Alam mo, pagka ibinalita yung mga namamatay, ang dami ng namamatay, di ba?
Pag binalita yan, hindi po yan good news. Pero alam nyo ba, mga kapatid, mga kaibigan, ang pagkamatay ni Kristo ay magandang balita. Alam nyo kung bakit? Dahil po sa reason kung bakit siya namatay. Dahil sa iyo, dahil sa akin, sa ikaliligtas po natin, sa kapatawaran ng ating kasalanan. Yan po ang rason kung bakit namatay. Kaya naman, ang pagkamatay ni Kristo, magandang balita yan. Sabi ng Bible that He died for our sins according to the Scripture, and that He was buried. Siya'y inilibing. And that He rose again the third day according to the Scripture. Yan po yung tatlong elemento ng magandang balita. Pagkamatay, pagkalibing, at pagkabuhay mang muli ng ating Panginoon. So sabi ng Diyos, yan ang nagligtas sa atin. Kaya may HBBC dahil sa gospel na to. Kaya ka naandyan, yung katayuan mo, nakabihis ka ng pang-church, may Bible ka, nagsasalita ka bilang Kristiyano, yan ay dahil sa Ebanghelyo. At sabi ng Panginoon, yes, alam ko, maraming mahalagang concern ka sa buhay. Ilapit mo yan sa akin. Problema mo, sabi ng Diyos, problema ko rin yan. Plano mo, akin yan. Worries mo, ilapit mo sa akin. Pero isa lang ang pakiusap ko, sabi ng Diyos, pahalagahan mo ang Ebanghelyo. Ipamuhay mo ang Ebanghelyo. Ipakita mo sa mga tao na mahalaga ang Ebanghelyo, ang aking mensahe, ang aking magandang balita, by your lips, by your life, by your priorities, by your plans. Show to people what the gospel of the Lord Jesus Christ is. Yan po ang ibig sabihin. Yan ang punto ng mensahe ngayong umaga. Now, meron pong muling tatlo tayong titignan. So nakita natin yung conversation, na-define po natin yung becometh, na-define na rin po natin yung gospel. Ipapakita ko sa inyo yung tatlo, how do we live worthy of the gospel? Papaano po natin ipakita sa ating kilos, sa ating asal, sa ating pag-uugali na mahalaga ang Ebanghelyo ng Panginoon? Nandito rin po sa verse na yan. How are we going to show the worthiness, the value of the gospel of Jesus Christ? Una po sa lahat, mga kapatid, ay bibigyan po nating pansin etong sinabi ng Bible that ye stand fast. Ito po ang number 1. Okay? Stand fast. Ayan. Pangalawa, mga kapatid, yung pong salitang striving together. Yan ang number 2. Okay? At pangatlo, mga kapatid, nothing terrified. Yan ang tatlo. How do we show the worth of the gospel? Paano natin ipinapakita na mahalaga ang Ebanghelyo ng ating Panginoon? By standing fast, standing firm. Number 2, by striving together. Number 3, by being terrified of nothing. Yung hindi po tayo apektado at kinakabahan at natatakot ng kahit ano. Hindi po tayo nagigiba. Now, unahin po natin yung stand fast. Ang ibig pong sabihin ng stand fast, mga kapatid, ito po yung ating posture of defense. Na yung ikaw ay aatakehin. Ano po? Halimbawa, alam nyo po kasi sa basketball, dalawa po yan offense and defense. Kung hindi ikaw yung may hawak ng bola, defense ka. Poprotektahan mo etong ring na hindi makashoot yung kalaban. Tama po ba? Kung ikaw ang may hawak ng bola, opensa ka ngayon. Sisiguraduhin mo na yung bola mo may i-shoot doon sa ring mo para counted sa inyo. But eto pong standing firm is a posture of defense. Na kung saan ang dyablo gustong pumunto sa atin. Gustong pumunto sa atin. Gusto niyang mahulog tayo sa kasalanan. Gusto niyang tayo madapa. Gusto niyang tayo ma-discourage. Gusto niyang ma-divide ang church. Gusto niyang mawala sa atin yung essence ng gawain. Gusto niyang mawala tayo sa priority. Gusto niyang hindi natin makita ang kahalagahan ng Biblia, ang kahalagahan ng mga kaluluwa. Talagang titirahin tayo ng dyablo. Ang sabi ng Bible, stand firm. Ibig sabihin, huwag kang bibigay. Hindi mo dapat talikuran ito. Ano man ang dumating sa ating buhay, mga kapatid. Problema, ilapit natin yan sa Diyos. The enemy will charge. The earth will shake. The adversities will come. Aatake po yan. May mga kalamidad. May darating na mga paghihirap. Pero bilang mga Kristiyano, wag ho tayong tatalikod sa Ebanghelyo ng ating Panginoon. Yan po yung ating posture of defense. We must stand firm. Sasabihin natin siguro, Pastor, hindi mo lang alam ang problema ko ngayon.
Talagang nakakapanghina ng loob ang aking pinagdadaanan ngayon. Kaibigan, kapatid, mga kapatid sa Panginoon ng pananampalataya, ito po ang sinabi ng Diyos sa 2 Timothy chapter 2 verse 1. Wala dyan sa ating PowerPoint malamang, pero nais kong basahin po sa atin. Ang sabi ng Biblia, "Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus." Magpakatatag ka, magpalakas ka sa biyaya na nasa ating Panginoong Hesukristo. Kaya kung sa umagang ito, sasabihin mo, Pastor, hindi mo lang alam, ang dami kong pag-aalala. Hindi mo lang alam, humihina ng aking damdamin, ng aking loob. Pastor, hindi mo lang alam, ang problema ko, it's tearing my mind apart. I'm suffering mental problem, emotional breakdown. Pastor, hindi mo lang alam kung anong problema namin sa aming pamilya. Pastor, hindi mo lang alam ang aming problema sa aming mga pangangailangan. Mga kapatid, mahal ka ng Diyos, nagmamalasakit ang Panginoon sa atin. Kaya sinabi niya, casting all your cares. Parang sinasabi ng Diyos, anak, huwag kang mag-alala, lumapit ka sa akin. Kailangan mong ipagpatuloy ang Ebanghelyo. Kailangan mong ipagpatuloy na itaguyod ang pananampalataya. Kailangan mong ipagpatuloy magpahayag, mag-preach, mag-soul win. Kailangan mong ipagpatuloy ang iyong testimony. Kaya kung anuman ang nagpapabigat sa iyo, sabi ng Diyos, ilapit mo sa akin. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God. But God says, stand firm. Huwag ho tayong tumalikod sa Ebanghelyo ng ating Panginoon. We must not yield to temptations and troubles of this life. Yes, marami pong mga nakikita tayo. So many things that the eye can see. So many things that the ears can hear. So many options that run through our mind. But God says, listen, we are a people of one thing, and that one thing is no other else, no more and no less, but the gospel of the Lord Jesus Christ. Huwag po niyong hahayaan na imamagnify ng dyablo sa iyo ang iba na mas mahalaga kaysa Ebanghelyo. Huwag po nating hahayaan na mas mahalaga yung grade kaysa yung Ebanghelyo. Na mas mahalaga ang pera kaysa Ebanghelyo. Na mas mahalaga ang posisyon kaysa Ebanghelyo. Mahalaga lahat yan. Sa makatuwid, mga kapatid, pag pinagkaloob ng Diyos sa atin, gagamitin pa natin yan actually upang maipahayag pang Ebanghelyo ng Panginoon. Pero bilang Kristiyano, yan ang ating heartbeat. Yan ang purpose of our existence. Kung hindi ka na pwedeng gamitin ng Diyos sa Ebanghelyo, mga kapatid, walang kwenta na ang buhay natin. Bilang anak ng Diyos, itong nagbibigay worth. Kaya pahalagahan po natin ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Mamaya po ay ilo-launch natin yung video, around 15 minutes po ito. At bilang isang hakbang, i-share po natin kaagad ito sa ating cellphone. Kung kayo ay may 5 accounts ng Facebook, di lahat ng 5 accounts na yan i-share mo. Kasi kung may account ka na pang personal, may account ka na pang business, may account ka bilang isang estudyante, di 3 na yon, di i-share mo yan. May account ka pa na yung fake account, di ba? So i-share mo na rin yan. Okay? Pero mga kapatid, sana makita nyo po ang puso ng verse na ito. Ang inyong lingkod ay nagpapahayag lamang po sa inyo. Alipin po ako ng Panginoon. Ako po ay servant of God upang ipahayag at upang sariwain natin sa ating isipan kung ano, sino tayo, anong purpose natin bilang mga Kristiyano sa mundong ito. The gospel of Christ. Pangalawa, mga kapatid, so nakita na natin po yung salitang stand fast. Manindigan po tayo. Okay? Lumapit ka sa Panginoon niya, sabi mo, Lord, iiyak ko sa iyo to, ilalapit ko ito sa iyo, Panginoon, sapagkat gusto ko na ako'y tumayo ng maigi sa Ebanghelyo. Pangalawa po, yung salitang striving together. That is how we live worthy of the gospel, is striving together. Yung pong salitang strive, mga kapatid, ang ibig pong sabihin yan, magsumikap, magpumilit. Di ba? Grabe, magsumikap, magpumilit. Ibig sabihin, intense po yung opposition. Pero, eto po, kung yung stand fast is our posture of defense, eto pong striving together is our posture of offense. Di ba? Parang sa basketball. Halimbawa, kasama ko si Carlo, si Edward, sino pa?
si Joseph, o di 5 na kami, di ba? Maliliit tong mga to. Ang mga kalaban namin kasing tangkad ni Taulaba. Di ba? Pambihira So talagang matinding depensa yan. Pero kami opensa, anong gagawin namin? Bibigyan na lang ba kami? Hindi. Isushoot namin ang bola, but we need to strive together. Kailangan naming magtulong-tulungan. Gagamitin namin ang lahat ng talino namin, lahat ng aming liksi, lahat ng aming kakayanan upang maipilit namin na ma-shoot yung aming bola at kami pumuntos. Yung pong ibig sabihin ng striving together. Na tayo bilang mga members ng HBBC, mga kapatid, alam natin na lahat ng ating panahon, ng ating kakayanan, yung ating lakas, yung ating mga influence, mga kapatid, pagsamasamahin po natin yan, pagtulong-tulungan po natin yan, upang ating maipalaganap at maipahayag ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Posture of offense. Nung hindi pa lockdown, alam niyo si Mama, ayan si Mama, pumupunta daw siya sa PNB. Wala naman siyang ibabangko. Pumupunta sa Pure Gold. Minsan, mag-grocery. Pero ang kanyang layunin para makapag-distribute ng gospel tracts. Pupunta sa Lawag, may dala po daw siyang gospel tract. At habang naghihintay ng kanyang turn doon sa PNB, mga kapatid, o sa bangko, na siya ay pupunta na doon sa teller. Anong ginagawa niya? Teller din siya. She is telling the gospel. Yung kanyang katabi, binabahaginan na daw ng gospel at ini-invite niya, mga kapatid. One time nga, dyan sa 105, meron siyang na-invite. Nag-attend ng prayer meeting sa Lawag. So bilang Kristiyano, mga kapatid, sana makita mo kung sino ka ngayon. Ano ka sa mundong ito? Believers tayo. Panahon na po upang gumising tayo, mga kapwa mananampalataya. Panahon na po upang ipamuhay natin kung sino talaga tayo sa mundong ito. Mga kapatid, feeling mo siguro nag-iisa ka, pero hindi. The whole of the Osana Bible Baptist Church, let us strive together. We are doing this fearlessly. Na kahit matatangkad, ala Taulaba ang ating mga kalaban sa basketball, pero si Carlo hindi nila kaya yung kanyang 4 steps. Anong ibig sabihin ng 4 steps? Traveling po yun, traveling. Oo, lalong-lalo dyan kung kasama natin si MM, siya yung ating captain ball. Naku, kahit pang sinong katangkad yan. Talagang we strive together fearlessly. We are doing it in unity. Kaya, alam nyo po, mga members, mga young people, hindi man kayo member ng orchestra, hindi man kayo member ng choir, wala man kayong ginaganap na mga ibang ministries dito, pero yung buhay mo kung saan ka naroon, mga kapatid, malaking contribution po yung testimony ng buhay mo para sa ating Panginoon. Nung hindi pa lockdown, nung pasukan pa, etong si Melty, I hope Melty is watching today. Si Melty ay taga-Tagipuro po ang batang ito, praise God. Ano po, ang ginagawa niya pag wala siyang klase, pinupuntahan niya yung mga classrooms na walang teacher. At nagpapaalam at sinasabi niya, let me share to you the gospel. Salamat sa Panginoon. Mga kapatid, I know our young people are not perfect. They are still under construction. Marami pang dapat ayusin ng Panginoon sa buhay ng ating mga kabataan. Pero bilang kabataan, gawin ninyo ang inyong parte para sa Ebanghelyo. Bilang mga adults, bilang mga working people, bilang mga business people, gawin po natin ang ating parte, mga kapatid, as church, that we strive together for the faith of the gospel. Magsumikap po tayo, magpumilit po tayo. Bukas, mga kapatid, magsasalita po ako, pero Zoom conference, mga kapatid, sa MMSU. Ito ay dahil si Teacher Marisa, sabi niya, almost 300 students ang kanilang mga estudyante. Meron pong gagawin yata na parang seminar bukas. Maraming mga speakers. Pero, anong ginawa po niya? Sabi sa kanya, dapat may mag-pray bago magsimula ang seminar. Anong ginawa niya? Nagpumilit at nagsumikap. Sabi niya, ayaw niyo ba na may pastor na mag-share ng devotion? Mas maganda yata na bago magsimula yung mga seminar, may pastor na mag-devotion muna. Sa kanyang isipan, sabi niya, pag pumayag sila, si pastor na yan.
Kaya praise the Lord, mamaya po magre-record ako ng aking pong speech, 20 minutes po yan. Ibabahagi ko po ang gospel. Pag-pray nyo po ako. Pero praise God, kung meron tayong 5 mga members na ganyan, meron tayong 10 mga young people na ganyan ang kanilang circle of influence, kada young people, tigi 100. Yung Facebook natin, ilan ang friends mo dyan? 1,000, 1,500, 2,000, ilan yan? Pag sinare mo, lahat makikita nila yan. Isa-isahin mo pang isend sa messenger, yung pong ating gospel presentation o video mamaya. Amen po ba? So bilang church, gawin po natin ang ating bahagi upang i-share ang gospel ng ating. Parang yung farmer. Umulan, bumagyo, mainit, sige pa rin siya. Nagsusumikap po siya. Estudyante, di po ba? Kahit ang hirap-hirap mag-aral. Kahit 2-3 oras na lang yung tulog mo. Ayan, si Brother Lester, kumukuha po siya ng medicine. Pag-pray nyo po, malapit ng graduate ito. At for the first time in the history of HBBC, magkakaroon na po tayo ng doktor. Pagkatapos niyan, kasunod, marami na ang darating ng mga doktor ng HBBC. Amen? Pero ang hirap, sabi niya nga, kinukwento niya, ang hirap pastor, 2-3 oras lang. Pero look, nagsusumikap. Hindi po siya tumitigil. Hindi niya hayaan na ito makakapigil sa kanya. So bilang HBBC, Pastor, may COVID-19. Pastor, marami kaming problema. Lahat po ng ito, given po yan, realities po yan. Pero ang sabi ng Panginoon, nothing should change your purpose. That is to preach the gospel of Jesus Christ. Amen? Pangatlo, yung pong salitang nothing terrified. Tignan po natin ito. Nothing terrified. Ano pong ibig sabihin ng nothing terrified? Pag sinabing terrified, matakot, masindak. Malalim na Tagalog yun. Tinignan ko kasi sa dictionary to kanina Panghinaan ng loob. Mga kapatid, sa Bible one time, dito sa Acts chapter 4, ay makita natin mga kapatid, yung mga believers nung araw, ay sinabihan ng government. Sabing ganyan, wag na kayong magsalita Na-threaten po sila. Sabi niya, let us straightly threaten them that they speak henceforth to no man. Wag na silang mag-post sa Facebook ng tungkol kay Jesus Christ, Hayaan nyo lang kung mag-post sila ng TikTok, pero pag Jesus Christ, wag. Parang ganon, talagang pinigilan na po sila. Ano po ang kanilang ginawa, alam nyo? Verse 29. Nanalangin po sila. Bilang church, nagkaisa po sila sa panalangin. Eto ngayon, they lifted up their voice to God. At sabi nila sa verse 29, and now, Lord, behold their threatenings. Tignan niyo po ang kanilang pananakot sa amin. Grant unto thy servants that with all boldness they may speak thy word. Pagkalooban niyo po kami ng kalakasan ng loob, ng tibay ng loob. Ibangon niyo ang aming mga puso, Panginoon, upang kaya naming harapin ang puwersa ng dyablo at maipahayag pa rin namin ang ebanghelyo ng ating Panginoon. All of Satan's forces in the world opposes the gospel of Christ. Kita niyo po, nakikipagkompetensya ang sanlibutan sa mensahe ng gospel. Tignan niyo po, grabe, sikat na sikat ang TikTok. Sikat na sikat ang mga napakadaming bagay sa social media. Pati mga Kristiyanong young people, nakikisabay na rin. Why not mga kapatid na itong gospel ang mas ipalaganap natin? Punuin natin yung ating Facebook account ng mga Bible verses ng pagpapahayag ng gospel ng ating Panginoon. Sana po makita nyo, be sober mga kapatid. Tignan natin ang totoo at actual na pangyayari in the spiritual warfare. Huwag nating hayaan na mas marami ang balita, mga kapatid, ng mundo kaysa ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Ano po? Ang mga opponents na to, yung sinasabi ng Philippians chapter 3. Philippians chapter number 3, verse number 18. Ang sabi niya, for many walk, of whom I have told you often, and now tell you even weeping. Na ano sabi niya? They are the enemies of the cross of Christ. Kalaban daw po sila ng krus ng ating Panginoon. Sila po yung puwersa, mga kapatid, na pumipigil at nagtatry na sumira sa pagpapahayag ng ebanghelyo. Enemies of the cross of Christ. Kaya naman tayong mga mananampalataya, huwag nating ilagay ang ating sarili sa lugar ng kalaban na sa pamamagitan ng ating buhay, mga kapatid, nagiging kalaban na tayo
ng krus ng ating Panginoon. Sabi ng Bible sa verse 19, whose end is destruction, whose God is their belly. May Diyos po sila eh. Ang kanilang Diyos ay yung kanilang tiyan. Ano pong ibig sabihin nung God is their belly, the belly is their God? Yung tiyan. Hindi po ibig sabihin na yung tiyan, yung Diyos nila. Pinapakita po mga kapatid, pleasures of the physical. Ito yung mga tao, mga kapatid, na ang kanilang kasiglahan at kasiyahan ay mga makamundo at makalaman na mga bagay. Yan po ang sigla nila. Yan po ang kanilang kasiyahan. Sabi nila, hindi sila yung mga enemies of the cross of Christ. Kaya bilang mga mananampalataya, alalahanin natin kung sino po tayo. Their God is their belly, whose glory is in their shame. Na yung mga nakakahiya, yun po yung ipinagyayabang. Yun po yung ipinagmamalaki. Yung po yung niluluwalhati, yung mga nakakahiya, whose glory is in their shame, who mind earthly things. Bilang mga mananampalataya, wala na po tayo sa ganung katayuan ng buhay. Niligtas na po tayo ng Diyos, inalis tayo ng Diyos mula kadiliman upang mamuhay sa liwanag. At sabi ng Bible, be not terrified kung ano man ang gagawin nila. Alam niyo yung ginawa kay Paul? In-imprison. Ibinilanggo po siya. Pero anong nangyari po? Sa Philippians 1:14, sabi niya, but I would ye should understand, brethren, that the things which happened to me have fallen out rather unto the furtherance of the gospel. Biruin mo yan, nasa loob na ng bilangguan, nag-preach ng gospel. Alam niyo ba isang gabi, si Paul at si Silas, nakagapos po sila sa loob ng bilangguan, umawit po sila eh. Umawit po sila. Anong kinanta nila? Palagay ko, Jesus saves. We have heard the joyful sound, Jesus saves. Umawit po sila eh. Sa grabing power ng kanilang spirit, mga kapatid, ang Diyos kumilos po. Nayanig. Niyanig ng Diyos yung bilangguan. Natanggal yung mga lock ng bilangguan, nabuksan. Biglang kinabahan po yung jailor, na Philippian jailor. Pampira mga kapatid, natakot siya. Lumapit kay Pablo, sabi niya, Sir, anong gagawin ko? Sinabi ni Paul, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Sa oras na yan, naligtas yung Philippian jailor, naging member po siya ng Church of Philippi. Mga kapatid, saan man ang ating kalalagyan? Yes, the devil will oppress us. Minsan sakit ang ibibigay ng dyablo sa atin. The devil will oppress our mind. The devil will oppress our emotions. The devil will distract us from our priorities. The devil will show the glory of the world. Kaya mag-ingat po tayo minsan sa Facebook. Ang dami nating makita dyan, maya-maya, bilang Kristiyano, nakuha yung damdamin mo, wala na naman. Nawala tayo mga kapatid. Na-out of track po tayo, nadidistract po tayo. Dumating po sa time ni Paul, mga kapatid, na walang-wala po siya. Alam nyo, nung bago po siya naligtas, bago siya naging believer of Jesus Christ, kalaban po siya ng Panginoon eh. Pinapatay po niyang lahat ng mga naglilingkod at sumasampalatay kay Kristo. Ang buhay niyo noon, maganda, abogado po yun eh. Mataas po ang kanyang katungkulan, respetado sa community mga kapatid. Pero nung siya na-save, naging preacher of the gospel of Christ, anong sabi niya sa Philippians 4:11? Not that I speak in respect of one, for I have learned in whatsoever state I am, therewith to be content. I know both how to be abased, naranasan ko yung buhay na nasa baba. Everywhere and in all things, I am instructed both to be full and to be hungry. Naranasan kong walang makain. Naranasan ko yung ang dami pa nga. Nung bago po siya na-save, hindi po ganoon ang buhay niya, maayos po. Maganda po, magara ang kanyang buhay. Pero nung naging anak ng Diyos, mangangaral, persecuted, naranasan po niyang mawalan ng pagkain. Wala na siyang pera. Pero ano po, tumigil ba siya? Sabi niya, none of these things move me. Talagang, ito yung kanyang passion. Ito po, mga kapatid, ilagay natin to sa ating buhay. Ito po ang passion natin. As I close, ngayong umaga sabi niya, nothing terrified. Sabi niya, wag niyong hayaan. Kasi alam niyo, pag sinabi mong terrified, saywar po kasi yan eh. Ang pinag-uusapan natin, saywar. Alam niyo po yung saywar? Yung mga bully, hindi naman talaga malakas yan eh. Wala naman talagang alam. Isa-saywar ka lang. Uunahan ka lang. Pag naunahan ka, di natakot ka ngayon. Kaya yung terrified, sinasaywar po tayo ng dyablo. Pinapakita niya na parang masaya ang mundo, tayo yung malungkot. Pinapakita po niya na may fulfillment ang sanlibutan, na ang buhay Kristiyano walang fulfillment. Samantalang ang Panginoon sabi niya, I am life, nasa kanyang buhay. So ipapakita niya ngayon, the glories, yan pong ginawa ni Satan kay Jesus. Alam niyo ba yon?
Sa temptation of Christ in the wilderness, anong ginawa niya? Pinakita niya kay Kristo yung glory of the world, the glories of the kingdom. Sabi niya lahat yan, ipagkakaloob ko sa iyo if you will bow down. And brethren, listen, the devil is still doing the same thing to the people of God today. Naipakita niya sa atin, minsan mga kapatid, talagang titirahin niya ang mga anak ng Diyos upang pagbumagsak at nag-backslide. Mga kapatid, ang mga backslider na ito, sila na rin ang aatake sa Ebanghelyo. Sila na rin ang sisira ng testimony ng ating Panginoon. At panghihinaan ka talaga ng loob. Akalain mo ba naman, pag nakita mo yung isang kapatid na dating matapat, maya-maya nakasigarilyo na dyan. Di ba? Matapat, maya-maya umiinom na ng alak. Oh, maya-maya mga kapatid, ipinagmamalaki, ipagyayabang niya na ang sanlibutan. So, bilang isang Kristiyanong nagtatapat, naninindigan sa Ebanghelyo, para bang magku-question ka, teka, mukhang mas fulfilled yung buhay niya kaysa sa akin. Yan po ang gagawin ng diablo, terrified. Pero anong sabi ng Bible? In nothing terrified. Huwag kang ma-intimidate, huwag kang mainggit, huwag kang ma-discourage, huwag yun ang tignan mo. Sa Panginoon tayo tumingin. Amen? Kaya bilang mga Kristiyano, huwag nating hahayaan na para bagang ang mundo pang magpapakita na mas masaya ang buhay kaysa sa atin. Sa kanila yung kasiyahan nila, peke yun eh. Temporary yun eh. Sabi nga, yung pinost ko kahapon doon po sa Facebook, all of the things of this world will pass away. Parang grass. Uusbong ngayon, pero malalanta na rin later on. Ganyan po ang glory of the world. But the word of God abideth forever. And what a blessing na dito po tayo nakasandal, dito tayo tumatayo. Abideth forever. Walang hanggang kaligayahan ang ipagkakaloob ng Biblia sa atin. Kaya kapatid, huwag kang mag-backslide. Huwag kang ma-discourage. Huwag kang bumalik sa sanlibutan. Alam mo, pag ikaw ay matapat ngayon sa gawain ng Diyos, saka nag-backslide ka, bumalik ka sa dati mong bisyo, binalikan mo yung dati mong barkada, binalikan mo yung dati mong ginagawa, alam mong sasabihin ng mundo? Sabi ko sa iyo wrong ka tama ako Yan ang sasabihin ng mundo. At malaking bagay po ito, malaking kasiraan po ng testimony ng gospel yan. Mga young people, nakikinig po ba kayo dyan? Young people, are you listening? Alam ko may mga concerns tayo, may mga kabigatan tayo, pero mas matimbang dapat ang ebanghelyo ng Panginoon. Amen po ba? Ilagay nyo nga sa comment section, I will stand for the gospel. Amen? Pag nag-backslide ka, kasi alam mo, mga unbelievers lalong-lalo na yan, di ba? Sasabihin ng unbeliever sa'yo, oh Brad, inom tayo. Anong sasabihin mo? Ay hindi, Baptist ako. Bible believer ako. Oh, di ba? 2 taon, 3 taon, naninindigan ka dyan. Talagang pambira, hindi ako iinom. Di ba? Hindi ako yuyuko sa mga temptation na ito. Biglang na-discourage po tayo sa buhay. Nagkaroon po tayo ng mga problema, nakalimutan na natin ang gospel, na-magnify yung problema, hindi na natin nakita ang tulong ng Diyos, ang biyaya ng Diyos. So madaling salita, nag-backslide tayo, bumalik tayo, inom tayo ng inom. Yung mga dating barkadang iniwan mo, binalikan mo ngayon. Anong sasabihin nila? Sabi ko sa'yo, brad, mali ka Pa-baptist ka pa kasi Pa-Bible ka pa kasi babalik ka rin lang sa ganitong buhay Mga kapatid, kung talagang ligtas ka, isipin mong maigi to, tandaan mo to, itatak mo, itaga mo sa puso mo ito. Hindi ko ibig sabihin na kumukuha ng konsilyo, tagain mo yung puso mo, pero iukit mo sa puso mo ito. Nasa panahon na ikaw ay nadi-discourage, alam ko na magnified ang problema, na i-stress na tayo, napipressure na tayo, pero lumapit ho tayo sa Diyos, at ang sabi ng Bible, be strong in the grace, casting all your cares. Bakit po? Nais kang tulungan ng Diyos, kaibigan, kapatid. Bakit? Upang kaya mong itayo at itindig at ipaglaban ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Bakit po? Because when we stand, sasabihin nila, mukhang totoo nga sila. Sasabihin ng mga unbelievers, it will become a token of perdition. Mas matatakot sila sa kanilang kalalagyan. Biruin nyo yung mga martyrs. Sabi ng ganyan nung isa, susunugin ng ganyan Susunugin na. Sabing ganyan nung nandun, sabi ng ganyan, I'll give you last chance. Recant Jesus and I will set you free. Talikuran mo ang Panginoon mo, ang Jesus na yan. I will set you free. Ano sabi niya? How can I turn my back on Him? He has been so good to me. Nung sisindihan na po yung apoy, dahil susunugin na siya, anong sabi niya? Kaya nyo akong sunugin, pero mas matakot kayo sa sunog
sa apoy ng impyerno. Yan po ang ibig sabihin niyan. He was not terrified. He was not moved. Hindi po siya pinanghinaan ng loob. Pinanindigan niya. Tumayo siya. At mga kapatid, yung mga, sabi nga nung account yung sumunog sa kanya, siya ngayong natakot Kasi sabi niya, itong taong to hindi natatakot masunog. Ibig sabihin, may pag-asa siya. Ako? Nakakatakot. Mga kapatid, yan po ang dapat maging sitwasyon. Hindi dapat tayo ang mainggit sa mundo. Hindi dapat tayo ang ma-discourage sa prosperity of the world. Hindi dapat tayo ang ma-discourage, ma-down mga kapatid. Manindigan tayo. Let's keep our focus and eyes on our blessed hope, on the Lord Jesus Christ and on heaven. Hayaan niyo po na ang mundo, sila ang matakot, sila ang mag-question, sila ang mag-isip, sila ang magduda sa kanilang katatayuan. Sapagkat tayo po, sa kabila ng may problema, masaya pa rin, naglilingkod pa rin, umaawit pa rin, nag-church pa rin. And all of God's people say, as believers of the Lord Jesus Christ, let us commit our lives to the Lord and live worthy of the gospel of Jesus Christ. Kung sa umagang ito may mga kabigatan ka, may mga sugat ka, it's about time na lumapit ka sa Panginoon. Sabihin mo, Lord, bago pa mahuli ang lahat, bago maging worse ang mga sitwasyon, nais kong ilapit ito sa iyo, Panginoon. Palakasin niyo po ako, pagalingin niyo po ako, tulungan niyo ako na manindigan, na kaya kong talikuran ang tukso ng mundo. Ang dati kong buhay, hindi na po yun. But I'm going to live worthy of the gospel of Jesus Christ. Nais kong manalangin po tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa umagang ito. Salamat po sa mensahe. Salamat po sa paggamit niyo sa inyong lingkod. Lord, salamat po sa privilege na pwede kong hamunin ang pananampalataya ng inyong mga anak. Na pwede kong i-encourage ang inyong mga anak sa kanilang mga kabigatan, mga worries at anxiety ng buhay. Salamat po sa privilege na sa preaching na ito ay pwede kaming magkaroon ng spiritual revival. Panginoong Diyos, with what happened sa COVID-19 and what's going on, bilang mga Kristiyano, kung minsan, Lord, nadadala kami sa problema, nadadala kami sa tukso, nadadala kami sa emosyon, nadadala kami sa mga makalamang mga desires ng mundong ito, Panginoong Diyos. Pero salamat, pinaalalahanan niyo po kami ngayon. And I pray na ito pong gospel video presentation ay maging pagpapala, makapag-minister sa mga unsaved naming relatives. That we will commit ourselves to live worthy of the gospel of Christ. That we will strive together. That we will stand fast. That we will not be terrified. We will not be moved. Panginoong Diyos, tulungan po niyo kami. In Christ's name we pray. Amen. And all of God's people say, Amen, amen and amen. Okay, bigan, wala tayong invitation ngayon. Hindi tayo pwedeng mag-forward dito. Nandyan ka po sa bahay ninyo. Pero sana po, gawin mong significant ng araw na to. Last day of May 2020. Last day na rin ng GCQ natin by God's grace. Bukas, modified na. Makakalabas na tayo. Makakapag-church service na po tayo dito sa kapilya. Kaya manunumbalik tayo na hindi lang po may init. Meron tayong desire na makita ang bawat isa, kundi dala natin ang passion ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. So, bilang pangwakas, mga kapatid, nais kong ipakita sa inyo, 15 minutes lang to Tapos na po yung aking preaching, pero umupo lang po kayo dyan bilang mga believers, pakinggan nyo po yung explanation ng gospel. Kung kayo po ay mga bisita po namin ng HBBC, bago po kayong nag-tune in sa amin, please watch this next video. At sana po ay ang Panginoon mag-deal sa iyo at ngayong araw na ito ay sumampalataya ka kay Kristo bilang iyong tagapagligtas. Amen? Pagkatapos po ng service na ito, i-upload namin kaagad sa ating HBBC page. Makikita nyo na po yung video, sabay-sabay po tayong mag-share. Ano po? So we are hoping that at least to begin with, merong 200 shares kaagad yung ating pong gospel video presentation. So panoorin po natin. One time, bumili kami ni Mrs. ng mga gamit para po sa aming sala. So, doon po sa aming pinagbilhan, nakausap namin yung owner, yung nagtitinda, at pinakilala ko yung aking sarili. Sabi ko, I'm Pastor Cadelinia of the Hosanna Bible Baptist Church.
So, sinimulan kong ibahagi sa kanya ang salita ng Diyos tungkol sa ating Panginoon. While I was sharing it, sabi niya ganyan, Pastor, alam mo, mula pagkabata, sabi niya, alam ko na yan because growing up, nagsisimba ako, nag-church ako, nakikinig ako ng mga sermon, ganyan. So, yung sinasabi mo na kaligtasan kay Jesus Christ, siya ang nagbayad, namatay sa cross, alam ko na yan So, sabi ko, Ma'am, let me then ask you a question. May tanong ako sa'yo. Sabi ko, if you die today, kung mamatay ka ngayon, ikaw ba itiyak na? Are you 100% sure that you will go to heaven? Sabi niya, Pastor, hindi ko alam yan. Siyempre, walang nakakaalam yan, di ba? Sabi niya, Diyos lang ang nakakaalam. Kaibigan, ikaw kaya? Malamang ay sasabihin mo ngayon, oh, Pastor, alam ko na yan. Jesus saved, siyang nagbayad, namatay siya sa cross. Okay, let me also ask you this question. Kung halimbawa ikaw ay mamatay ngayon, tiyak mo na ba? Are you 100% sure of heaven? So sabi mo, Pastor, pwede ko bang matiyak? Pwede ko bang malaman ngayon? Ganito po ang sabi ng Bible sa 1 John chapter 5, verse number 13. These things have I written unto you, that believe on the name of the Son of God, that ye may know, upang malaman ninyo, that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God. Kaibigan, pwede mong malaman ngayon, pwede mong matiyak ngayon, na ikaw ay patungo sa langit pag ikaw ay namatay. Ang aking lesson, ang katiyakan ng kaligtasan. Now, meron pong dalawang section na aking ibabahagi sa inyo sa aking lesson ngayon. Dito sa part na ito ay nagtuturo at nagpapakita kung ano ang ating katayuan, likas na katayuan bilang tao, ito ay dahil kay Adan. Dito naman, ano yung ating tatanggapin at maging katatayuan natin dahil kay Kristo Jesus. So let me start. Because of Adam, meron pong tatlo na minana natin bilang tao. Una, kasalanan. Romans chapter 5 verse number 12. Sabi ng Bible sa Romans 5:12, wherefore, as by one man, dahil sa isang tao, yan ay si Adan, sin entered into the world. So paano nakapasok ang kasalanan dito sa mundo? Ang salarin ay si Adan dahil sa kanya. And then the Bible says, and death by sin. Ano yung naging epekto ng kasalanan? Kamatayan. And so death passed upon all men, for that all have sinned. Marami pong namamatay ngayon dahil sa COVID-19. Pero kahit nung wala pang COVID-19, talagang marami nang namamatay. So itong kaganapan na may nangyayaring kamatayan sa lahat ng tao, yan po ay hindi dahil sa COVID-19 o sa anumang sakuna o malubhang sakit. Yan po ay resulta ng kasalanan. Sabi ng Romans 6:23, for the wages of sin is death. Subalit hindi po dito nagtatapos ang kwento. Sabi ng Bible sa Romans 5:18, therefore, as by the offense of one, dahil daw po yung paglabag ng isa, the offense of one, yan po si Adan, judgment came upon all men. Kasali ka dyan, kasali ako. Dumating sa lahat ng tao, ang alin po? To condemnation. Eto yan, condemnation, kapahamakan o kaparusahan. Now, kalimitan ay tinatanong ko yung aking mga kausap. Sabi ko, inaamin mo ba na ikaw ay makasalanan? Sabi nila, siyempre naman, Pastor, di ba? Lahat tayo makasalanan. At siyempre, inaamin mo na ikaw ay makasalanan. Pero ang tanong ng iba, sabi nila, so, Pastor, if I accept that I'm a sinner, what's the big deal pag inadmit ko yan? Ganito kasi yan. Sa loob ng korte, pag ikaw ay akusado at inamin mo na ikaw ay nagkasala, ibig sabihin, guilty ka. Anong ibig sabihin yan? Aware ka ngayon na may kaparusahan dahil inamin mo na makasalanan ka. Kaibigan, the fact na inamin mo na makasalanan ka, on the other hand, dapat malaman mo ngayon na may nag-aabang na kaparusahan dahil sa kasalanan. So ito po yung ating likas na katayuan dahil kay Adan. But I have a good news. Bad news to So ngayon, ipapakita ko sa inyo magandang balita. This is the good news. Jesus Christ. Anong ginawa ng Diyos? Kasi ang Diyos ay mahal tayo, sabi ng Bible. For God so loved the world
Ayaw niya tayong mawala. Should not perish, di ba? Ayaw niya yun eh. Ayaw niyang tayo maparusahan. Okay? So, anong ginawa ng Diyos? Pinadala niyang kanyang anak, Jesus Christ. At sabi ng Bible sa 1 Peter chapter 2, verse number 24, ganito po ang sabi ng Bible. 1 Peter chapter 2, verse 24, who his own self bear our sins. Kinarga niya ang ating kasalanan. Inako niya. Anong sabi ng Bible? Bear our own sins on His body on the tree. Yun po yung krus. That we being dead to sin. So, anong ginawa ng Panginoon? Namatay po siya sa krus ng Kalbaryo. Ginawa po niya ito para tayo ay tumanggap ng kapatawaran ng kasalanan. Para mapawalang sala yung ating kaparusahan. Malamang ay naitatanong mo, Pastor, hindi ba pwedeng gawin ng Diyos yung halimbawa? Eto, umutang sa akin. Ngayon, hindi siya makabayad. Naaawa ngayon ako sa kanya. Pwede bang sabihin ko na lang yung, kalimutan mo na yun, kaibigan. Wag mo nang isipin yun. Napatawad na kita. Wag mo nang bayaran. Pwede bang gawin ng Diyos yun sa atin, Pastor, na siyempre makasalanan tayo, babayad tayo ng kasalanan. Hindi ba pwedeng sabihin ng Diyos na, kalimutan nyo na lang yan. Di ba? Just forget it. Wala na kayong babayarang kasalanan. Hindi po pwede, kaibigan. Alam mo kung bakit? Ganito yan. Kung sa isang banda, mahal tayo ng Diyos, sa isang banda, God is just. May katarungan din po ang Diyos eh. Anong ibig sabihin ng katarungan? Na kung ano ang kasalanan, justice, dapat pagbayaran yan. So, kailangan ngayon na si Kristo, tanggapin niya, hindi lang yung love, ipakita niya yung love ng Diyos sa atin, kundi yung justice. Tinanggap niya ngayon yung kaparusahan ng kasalanan by His death on the cross. Upang ano? Upang ibigay sa atin ang justification. Mapawalang sala. Hindi na ipapatong sa atin yung kaparusahan. Mawawala na yun, makakancel na yun. Itong ibig sabihin ng justification, mga kaibigan. Justification is God's righteous act. Ito yung gagawin ng Diyos of removing the guilt. Aalisin niya ngayon. Di ba? Yung kasalanan natin, yung penalty rather, of sin, declaring the believer, nasasabihin niya ngayon, pag sumampalataya ka kay Kristo, anong gagawin ng Diyos? Declaring the believer to be righteous because of Jesus Christ. Napawalang sala, ibig sabihin, okay ka na, hindi ka na mapaparusahan, na-justify ka na, sa langit ka na pupunta. Hindi yung, okay, kalimutan nyo na lang yung kasalanan, okay na yan, wala nang problema. Hindi po. Justice demands payment. Jesus paid. And the moment you believe, your guilt and all of the penalty of your sin will be removed. Mawawala na po. You will be justified. Ganitong sabi ng Romans 3:24. Romans chapter 3 verse 24. Sabi ng Bible, being justified freely by His grace. So, ang magda-justify sa atin, biyaya. Kaya ito pong gagawin ng Diyos na ito. Biyaya ito, kapatid. Biyaya ito. Romans 4:25. Sabi po ng Romans 4:25, who was delivered for our offenses. Namatay siya para sa ating mga paglabag. And was raised again for our justification. Nabuhay muli. Alam nyo, ito yung napakagandang katotohanan tungkol kay Kristo. Maraming mga tao nagtayo ng relihiyon. Nung namatay, hindi nabuhay. Pero si Kristo, nung namatay, nabuhay siya. Bakit? Upang ipahiwatig na itong justification legitimate. Di ba? Usong-uso ngayon yung mga fake news, yung mga, anong tawag doon, mga scam. Mga kapatid, eto pong mensahe ng justification, hindi po fake news to. Hindi po scam ito. Nabuhay muli ang Panginoon. Ibig sabihin, legit ito. Totoo na ipagkakaloob ng Diyos ang justification pag sumampalataya ka kay Kristo. Amen? Ngayon, eto yan. Sasabihin mo ngayon, Pastor, okay, naintindihan ko ngayon yan, ginawa ng Panginoon. Yan yung sinasabi ko sa iyo, Pastor, na alam ko na yan Pero ang tanong, how can I receive it? Paano mapa sa akin ito? Etong sabi ng Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Pakinggan po ninyo. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Sa verse na ito, dalawa ng mga kapatid ito, pero loaded. Ipapakita ko sa inyo, may dalawang bagay dito na sinabi ng Bible na hindi makakapagligtas sa iyo. Okay? Ano yun, Pastor? Una sa lahat, not of yourselves. Anong ibig sabihin yan? Hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Hindi mo kayang
i-present ang buhay mo sa Diyos na, Lord, save ako. No, not of yourselves. Alam niyo, nalulungkot po ako. Nasasaktan ko minsan na naririnig ko ito dahil masakit pakinggan minsan. Minsan nga, sabi ng isa, ibig mong sabihin, Pastor, hindi mo kayang iligtas ang sarili mo kasi sabi niya, totoo, si Kristo ang nakapagligtas pero ikaw din magliligtas ng sarili mo. Nakakalungkot pong isipin yun. Bakit? Ang sabi ng Bible, not of yourselves. Kawawa po yung mga tao na umaasa na silang magliligtas sa kanilang sarili. Kasi ang sabi ng Bible, not of yourselves. Pangalawa, eto po, not of works. Hindi po sa pamamagitan ng ating mga gagawin na tayo ay maliligtas. Marami po kasing tao, ito yung main problem Ito yung main problem. Maraming mga tao, umaasa, naniniwala, alam nila na si Kristo tagapagligtas. Siyang magbibigay ng justification sa atin, siyang nagbayad ng kasalanan. Pero, ang maraming tao, kanilang iniisip na may requirement. Halimbawa, sumunod ka sa 10 Commandments. Ayan. Kailangan mong sundin yung 10 utos. Ano pa? Mag-religion ka. Okay? Magpabautismo ka. O ano pa? Gumawa ka ng mabuti sa kapwa. Ang tawag dyan, benevolence. Okay? Ano pa? Magpenitensya ka. Oo. Yung iba, sacrament. So, eto ngayon yung sitwasyon. Maraming tao naniniwala na si Kristo tagapagligtas, pero upang matanggap mo ito, ito yung requirement. Mga kaibigan, yan ang reason kung bakit yung kausap ko, na sabi niya, alam ko yan. Pero nung tanungin ko, sigurado ka bang ligtas? Sabi niya, walang nakakaalam. Alam mo kung bakit? Eto kasi siya. Alam niya tong message na to. Naririnig natin lahat ito. Pero ang sa isip niya, para matanggap ko yan, dapat gawin ko to. Kaibigan, kung dito ka talaga umaasa, wala kang kasiguruhan. No church can save you Hindi mo maipapangako, masunod mo lahat ng utos Di ba? Religion, benevolence, penitence, hindi po ito. Sabi ng Bible, not of works. Ibig pong sabihin, kawawa po ang mga tao na dito nakasandal ang kanilang pag-asa, yung kanyang pananampalataya, na sa magitan nito, akala nila, tatanggapin nila yung justification. Sabi ng Bible, not of yourselves, not of works. And then, sa verse 10 po na ito, papakita ko sa inyo yung dalawang elements, factors ng ating kaligtasan. Una, grace. Pangalawa, faith. For by grace are ye saved through faith. Ano po ang grace? Ito yon. Gift of righteousness, at Christ's expense. Ito po regalo But the gift of God is eternal life Righteousness, yung ipagkakalob ng Diyos sa atin. Regalo po yan. Gift of righteousness. Pero, binayaran ng Panginoon. Siyang nagbayad. Kaya, ibibigay ng Diyos sa atin, biyaya. Ano naman ang faith? Ang ibig sabihin ng faith, forsaking all, I trust Him. Pag sinabi ng Bible, for by grace, galing sa Diyos, ano naman ang dapat sa'yo? Faith, are ye saved through faith? Anong ibig sabihin ng faith? Forsaking all. Anong ibig sabihin niyan, Pastor? Lahat ng ito, talikuran mo. Hindi ko sinasabi na masama ito. Ang ating konteksto, papaano ka tumanggap ng kaligtasan. Hindi po ito ang binigay ng Diyos. Sabi niya, not of works, not of yourselves. So therefore, when you put your faith in Jesus Christ, in what He has done for you, ibig sabihin, hindi na ito ang sasandalan mo. Yung bang lalapit ka sa Panginoon, sabihin mo, Lord, inaamin ko na ako ay makasalanan. Alam ko na dapat ako ay parusahan. Pero salamat na ikaw ay nagbayad ng aking mga penalty ng aking mga kasalanan. At pinangako mo na ang sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa oras na ito, Panginoon, I will put my faith in you. Hindi yung gagawin ko ito para tatanggapin ko yan, Lord. Panginoon, magpepenitensya ako para iligtas mo ako. Panginoon, susunod ako sa 10 Commandments. Hindi po yun ang ninanais ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, faith. Lord, I will put my faith in you. I believe in you. I trust in you. Supplemental verse, Romans 11:6 bilang pangwakas. And if by grace, then it is no more of works.
Kung ang kaligtasan ay biyaya, hindi mo pwedeng tanggapin yan by works. Otherwise, grace is no more grace. Hindi na biyaya ito. Kung kailangan mong gawin to para tanggapin yan, di ba? Magiging reward na yan. Oo. On the other hand, but if it be of works, then it is no more grace. Otherwise, work is no more work. So kung tatanggapin mo itong justification by doing work, hindi na po grace yun. So, for it to be grace, it must be received by faith. Today, my dear friend, would you put your faith in the Lord Jesus Christ? Forsake all. Alam ko, mahirap para sa puso mo to kasi malamang lumaki ka, Pastor, yan ang tradition ko, yan ang kinagisnan ko eh. Yes, I know. Pero hindi yun ang sinabi ng Bible eh. Not of works, not of yourselves, grace through faith. Pangunahan kita sa isang prayer. Malamang ang magiging prayer ng puso mo ay ganito, Lord, I know that I'm a sinner. I deserve to die. I deserve the penalty. But I know that you died for me and right now, I put my faith in you. I accept you as my personal Savior. Nais kitang pangunahan sa isang maikling panalangin. Bow your head and close your eyes. Let us pray. Panginoong Jesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan, karapat dapat na parusahan. Tinatanggap ko, Panginoon, na hindi ko kayang iligtas ang aking sarili. At sa oras na ito, lumalapit ako sa iyo, tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Salamat, Panginoon, sa iyong pangako sa lahat na sumasampalataya sa iyo. Amen. Praise the Lord. Kung sa oras na ito, I pray that you have truly put your faith on the Lord Jesus Christ. Hindi po dito. Hindi yung tatanggapin ko yan sa magitan nito, kundi tatanggapin natin ito through faith. Forsaking all, I trust Him. Let us know today if you have accepted Jesus Christ as your personal Savior and you are sure, you can now say, tiyak na ako ng langit. Bakit? Kasi nagtiwala na ako sa Kanya. Hindi pala ito makakapagligtas sa akin, kundi ang ginawa ng Panginoon. You have put your faith. Please let us know. Send us a message. Maybe you have some prayer requests. You have some questions. We'll be happy and glad na makapagbigay ng mga biblical answers and we'll be happy to pray for you. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Provi Cadilinya, the Senior Pastor of the Hosanna Bible Baptist Church. Maraming salamat po. Amen. Praise God. Amen. Lord, we are going to share this. Alam namin na ngayon, napakalakas po ang papel ng social media sa buhay ng mga tao, sa mga institution, sa mga eskwelahan, sa gobyerno, sa business world. Panginoon, hinihingi po namin na inyo pong pagpalain habang po ito ay aming i-share at ibahagi at i-copy ang link upang isend sa messenger ng aming mga kaibigan, ng aming pong mga relatives. Patuloy niyo po na pagpalain ang leadership ng HBBC upang patuloy po na maramdaman namin ang init at passion ng pagpapahayag ng Ebanghelyo ni Kristo. Palain niyo po ang bawat member, Panginoong Diyos. Kayo po ang tumulong sa lahat ng mga suliranin, mag-provide ng lahat ng mga pangangailangan. Lord God, in Christ's name we pray. Amen. After this service, after this video, naka-upload na po yan. So, i-share lang po natin yan ng i-share, okay? But we will sing as we give our tithes and offerings. Amen? Yung mga brethren natin dyan sa abroad, just send us the offerings, the tithes and the offering, mga kapatid. Okay? You can PM us, send a personal message. Marami na po tayong mga members na nag-personal message, Pastor, how can we send our tithes and offerings? Okay? So let's sing John 3:16. For God so loved the world, He gave His only Son to die on Calvary, from sin to set me free. Someday
is coming back. What glory that will be. Wonderful His love to me. One more time. For God so loved the world, He gave His only Son to die on Calvary. From sin to set me free. Someday He's coming back. What glory that will be. Wonderful His love to me. Praise God, praise God. Ano't pangal daw yung kakabsat? Ha? Madaydayaw ti Apo. We'll see you this afternoon at 5 p.m. sa live stream. To God be the glory. I-share po natin pag nag-log out na tayo sa service na ito. Right away, ay i-share po natin yan. Amen? So, we have reached people today sa ating pong service of 2,291. Madaydayaw ti Apo. Okay? So, see you this afternoon. To God be the glory. God bless us all.